Kathniel breakup? Yes, okay. Nagulat po ako. Pero unahan ko na po kayo. Hindi po ako magpo-comment sa kahit anong questions Pero maraming fans about... request, bawang muli kayo magtambal niya. Well, Ayun na lang daw ni Kathiel. Katden na lang Ayaw daw, naman kayo Katden. simple. Nirereto ka daw kay Katrin. So wala na siya nasagot. Oo, ako po, parang respeto ko na lang po sa kanilang dalawa if I just keep quiet po with this issue. Pero tingnan na lang po natin kung ano magiging turnout. Pero sa ngayon, parang they deserve the space that they need to go through. So, Yung comment ko na lang doon sa mga may gustong magtambal uli kayo. May mga nagsiship ngayon sa inyo na Katden na lang daw. Anong comment mo doon? ayoko pa rin po mag-comment doon. Pero baka galing po yun sa, of course, sa Hello Love Goodbye, sa success ng film. And si Kat naman po and I are good friends. So, kumbaga, we'll never know po what the future holds. Pero yun nga po, kasi medyo mainit po yung topic. Baka maisali po ako ulit. Ako po yung mabash. Ayoko na po nang nababash. So, tatahimik na lang po ako sa issue na yan. When are you leaving? Kailan na?